Hey viewers, welcome dito sa kitchen. So, i-share ko na sa inyo yung recipe kung paano kami gumawa ng steam bun or yung tinatawag namin na mantaw dito sa Hong Kong. Kasi ito yung famous na breakfast na kinakain ng mga employer ko and most Hong Kong people. Gusto nila itong kainin every morning or pag nag-yamcha sila. So, tea time, yamcha, tea time, yon ganon. So, meron ako mga ingredients dito. So, we have flour, cornstarch, cocoa powder, milk, yeast, sugar, and oil. So, ito lang yung mga basic na kailangan natin para gumawa tayo ng steam bun. Okay? So, ano pa hinintay natin? Umpisahan na natin. Welcome here in my channel. This is Jen Villaluna, IFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. Don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. At kung bago ka sa channel na to, thanks for watching. So without further ado, let's go and watch this. In today's video, yun, isi-share ko na sa inyo kung paano nga ba gumawa ng steam bun or mantaw. So, ang gagawin natin guys, imimix muna natin together ang sugar, yeast, at saka milk. So, mas maganda pag ito is warm. Kasi, nagsiset. So, mas magandang warm siya. So, pwede namang i-reheat nyo muna yung milk nyo. Tapos, yun, i-mix together nyo yung sugar, yeast, at saka yung milk. So, and next naman, imimix natin yung flour at saka cornstarch. So, pag na-mix na natin ang flour at saka cornstarch, that's the time na ilalagay na natin yung ating mixed milk, yeast, and sugar. Ilalagay na natin yung oil. So, ang oil, yung pinaka-last yun, pa nag-mix na lahat ng ingredients, tsaka mo pa ilalagay yung oil. So, ayun, pag ganito na po yung itsura ng dough natin, pwede na siya nating hatiin. Pwede na siya nating isi-separate for two. So, pag ganito na yung texture na, diba? So, i-round ko lang. Ayan, pag ganito na po yung texture, medyo malagkit, no? So, ikakat ko na to. So, medyo maliit yung side. Tapos yung isa, medyo malaki. Kasi yung maliit, ito yung lalagyan natin ng cocoa powder. Tapos ito, isi-set aside muna ito para mag-take a rest siya. Lagay ko siya sa another, tatakpan ko lang siya para mag-rest siya. So, this time naman, lalagay powder ito. So, ihahalo lang siya natin. Yan.
time, rolling pin na tayo. So, parchment paper, and then rolling pin, tapos lalagay lang tayo ng konting flour, no? Side. So, naka-rest yung isa nating dough. So, yung chocolate muna. So, ang gagawin ko lang, i-roll mo lang siya. So, pag ganito na po yung kanipis, okay na to siya. So, ang gagawin natin, isi-set aside na natin. So, next na tayo sa ating isa. Lalagay na tayo ng flour dyan. Then, ilalagay siya natin. Then, i-roll. Diba, ito na yung ating chocolate. Isasapaw lang siya natin. Tapos, pag nasapaw na natin, so that's the time na pwede na natin siyang tanggalin. Ayan. Madali lang naman eh. Then, after that, pwede na natin siyang i-roll. So, i-roll na natin. Rolling in the wind. O, diba? Ang laki! So, ginagawa ni Ma'am, ginaganto niya, oh. So, okay. So, diba, nakaganyan na yan siya. So, make sure, ha, na ang lalapagan nyo is malinis. Ayan. So, yan. So, okay na to. So, after this, pwede na siyang i-cut into 8 pieces. Kayo nang bahala kung ilang cut nyo siya i-cut, no? So, i-cut na natin. Cut half. Ayan. So, 8. Cut into 8. Ayan. So, cut. Ayan. O, diba? Oh, see? Kita nyo? Ganda, no? So, ayan. So, ayan yung next na natin na gagawin. Kukuha tayo ng stainless or kahit anong pwedeng pag-steaman nito. So, tapos, magkakat lang tayo dito. Kakat natin to sa half, tapos ilalagay siya natin. So, ilalagay mo lang siya dito. And, yun, ilalagay na natin yung ating mga bread isa-isa, syempre. Then, pagkatapos na nun, magbo-boil tayo ng tubig. So, 500 ml muna. Tapos, pag na-boil na yung 500 ml, that's the time na ilalagay na natin yung 1 liter doon sa nagbo-boil na tubig. Then, to-turn off na natin yung ating fire. Then, that's the time na ilalagay na natin yung bread natin. So, pag nalagay na natin yung bread natin, isi-set natin yung timer. So, ipaparize muna natin. So, papalakihin muna natin yung yung bread, yung ating dough. For 25 minutes. So, after 25 minutes, pag okay na, that's the time na i-steam na natin siya for 15 minutes. So, after 15 minutes, pag naluto na siya, no, pag okay na, pag nag-timer na ng 15 minutes, wag muna nating buksan. So, hintayin muna natin ng 5 to 10 minutes na kumalma, patay na natin ang amoy. Di ba pa, after 15 minutes, papatay na natin ang apoy. Then, wag po muna nating buksan yung ating na-steamed na
na bun. So, hintayin muna natin na makapagpahinga siya doon. So, magta-timer tayo ng 5 to 10 minutes. That's the time na pwede na siya nating i-open. So, dapat after 15 minutes, pinatay mo na yung fire. Then, hayaan mo lang siya doon ng 5 to 10 minutes, then after that, pwede na natin siyang buksan. Kasi, minsan merong yung, kumari hindi kasi, hindi maganda yung pagkagawa mo. Minsan, pag inangat mo kasi yun, nagpo-fall back siya. So, yun yung sinasabi nila na nagsasapatos na yung bread. So, yun na ang technique ko. Pag after ko siyang naluto, hindi ko muna siya bubuksan. So, take a rest muna for 5 to 10 minutes. So, yun na po ang result. Yun. That's it. So, ganun na siya kasimple gawin. So, sa una, mahirap, matagal siya gawin. Pero, pag lagi mo na siyang ginagawa, mabilis na lang siyang gawin. And, ayun na. So, masarap ito. And, for sure, magugustuhan nyo itong gawin sa Pilipinas kasi lahat naman ng ingredients is available dyan sa Pilipinas. So, hindi ko lang alam kung may gumagawa niyan dyan sa Pilipinas. I don't have any idea kasi dito ko lang yan naman natutunan sa Hong Kong, no? So, yun. Kung meron pa kayong mga clarifications, suggestions, and some questions na hindi nasagot ng video ito, i-comment na lang sa baba and i-share ito sa mga friends nyo na gusto magkaroon ng idea about domestic helper here in Hong Kong. So, sana nagkaroon kayo ng idea and yun, nagustuhan yung video na ito. And if you do, don't forget to give me thumbs up, subscribe to my channel, and hit the notification bell so that I can update you for my new upload videos. Once again, it's Jen Villaluna, OFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. See you on my next video. Bye-bye! Kainin na natin siya. So, medyo mainit, pero masarap daw pag mainit. Oh, mainit! Ayan. Ayan o. Init.